welcome sa aming first vlog! Second vlog! Sa third! Baka naman wala ako! So, welcome! At ang first video namin ngayon ay eating challenge. Eating challenge! Ito yung mga una yung inumin. Mga liquid. Oyster sauce. Oyster. Ketchup. Patis. Suka. Toyo. So, sa mga solid naman, siling pete. Siling. Ang palaya. Itlog. At may itlog. It's the one and only Double G. Na dilaw. Fresh. Fresh. Okra. At ang ayaw ko sa lahat, bawang. Papaganda ng ano. Asong ka ba? Luya. Nibuyas. Sibuyas. Ang pinakauli, lemon. Magluluto pa tayo ngayon. So, adobo. Sino yung mauna? bubunot tayo ng pangalan. Kung sino yung mabunot, syempre, siya yung mauna. Yan, name. Nabasa niyo, di ba? Name. Nabasa niyo? Basa niyo. Tapos, bubunot siya sa isang solid. Solid. Yan. Sunod ay liquid. Yan, so, liquid yan. Yung Pauunang pangalan na bubunot. so, bubunot na. Bubunot siya dito. Sa solid siya. Dapat yung ano natin. Bubunot na ako ng pangalan. Ang unang maswerteng pangalan. Pizza! So bago yan, dapat may twist tayo sa pagbunot ng kanyang kakainin. Ano yan? Dapat naka-blindfold siya. Blindfold. Ang blindfold natin ay... Ganyan ko yung una. Grabe, makakamoy ako ng ano, ibang brief ah. Bunot ka na, Sol. Bunot ka na. Ano yan, liquid? Solid. Solid. Ito yung liquid. Bigay mo kay Alfred, bigay mo kay Alfred. Solid. Stop. Pakita na sa camera. Solid niya. Solid niya. Yan, solid. Bunot ka, liquid. Oh my God. Oh my God. Correct na. Parang Wala na. bagay eh, no? Bagay. Lalo. Masarap na, masarap. Yan, so ito yung napili niya. Tapos, sarap. Samsawan. Sarap. Hawakan mo. Ito yung liquid. Ito yung solid. Angat mo. Yan. Ay, puti! Sige na. Wala, lahat yun, ah. 3, go. Lahat. Sige. Oh my God! Yo! Yan. Panulak. Masarap. Kaya ko to. Hindi nanginginig. Kaya pa. Suka. Plastic. Hindi nyo ko kaya. Ikaw bubunot. Next. Siyempre, ano yan? It was at this moment that he knew. He Sa uli! Mga taya. Uubusin niya lahat. iPhone! May plastic na tayo dito. Sabi mo na. Sumuka. Ito Bawal ulit. dito sumuka. Solid! Ito ang kanyang sunod na kakainin. Wow!
Nako! Ang partner na solid ay... Sarap to! Perfect! Baso. Perfect! Perfect! One, two, three, go! Ilok agad! Gagi! Nice one! Nga, pag-alaman ha! Nice one! Nanginginig! Ang galing! Sir Lando! Malakas! Happy birthday! O, bulo! Bulay na lang kailangan. Pangkisa ng tiyan niya. Para walang tayo, anuin mo. Mayuti na. No! God, please, no! No! Hey, Siya pa rin. Oh, game. Live on the game! Live on! Solid! Solid. Solid yan, bro. Solid. Ito na yung pinapangarap mo. Ready ko na to. Sino yan? Ready Ito, ang kanyang... Ooh! Syrup! Wow! Buta ko, konti na lang. Magigisa na bro. Apoy na lang. Liquid! Apoy na lang. Ang sarap! Masarap to, masarap. Nagigisa na. Game! Okay. Ready na natin yung kakainin ni Wilson! Happy birthday! Ito, panggisa na. Panggisa na to. Ay! Rap! Mag-adobo ka na. Okay na yan. Good luck mamaya! Feeling ko talaga lahat gusto niya. Puro isa pa. Ano yung solid niya? Bawang! Ba't mo sinasabi? So, sige. Bawang ang kanyang... Ay, sibuyas na lang to! Yan, bawang. Inom na siya, inom siyang gamot! Ito yung liquid. Sausaw mo na lang. Yan yung gas! Oo, sausaw mo na lang para hindi mo malasa. Game, oh. Kaya sabay! Sabay! Wala siya. 3, go! 1, 2, 3. Loop! May nanginginig yan. Go! Dami pa! Sarap! Gaging inuya. Amoy! Ang lakas mo! Tubig. Tubig! Kakalas na! Oh, next! Bulot ka na mga kan! Ilson! Gusto ng apat! Bakit guys? Diyan na po nagtatapos. Tapos na pa. Masiba to. Tatlo rin yung sa'yo, boy! Tatlo rin sa'yo! Oh, bunot na. Oh, pop-up, blindfold. Blindfold! Mukhang tinato! Hop, amoy muna. Bagong laba. Solid! Boy, huwag kang iiyak, boy, ah! Sarap! Hoy, Baliktad! Balik- May paikot si Sayon! liquid. Iyak ka na! Si Izzy ka na iyak! Oh, liquid niya, liquid. Ang itlog! Wow! Ang kamangingay! Loop! Basagin mo. Hindi ko na mamasa. Ay, shit! Rob! Narinig ko na. Narinig mo ha? Sarap ba yan? naman yung pag-crack mo. At, kaso na yan. Bawang. Ba't mo kinuha? Wala, lalo na tuloy Eh, niya. bakit yung kinuha? Okay na yun. Inom ka na ng gamot! Tagalin na natin. Nakita natin yung reaction ng mukha. Dami! O yung ano, plastic. Go. Wala plastic na, wala nang plastic! Wala na plastic yan. Plastic. Sige, kayo Ayun na. Okay na.
Oh, go, go. Lub, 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 lub. Lub, lub. A few moments later. Yan, so welcome back. Kamusta bro? Subukan lang. Sarap. Yan, sa sunod. Diri ang putik. Bumunot ka na. Anong susunod sa'yo bro? Wala. Kaya nito yun. Game. Huwag kang mus eh. Blindfold muna. Meron pa isang itlog ilaw oh. May hilaw pang Ilaw itlog. pang itlog. Ang pangalawa niyang kakainin. Bunot na, liquid. Uy. Sarap. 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 Grabe ah, parang ano lang. Sarap naman nun. Ang yaman mo naman. Ang yaman. Return of the Comeback ah. Oh. Sarap to eh. Candy to eh. Alam na. Kaya pasyente ah. Rap. Ang sarap naman dyan. Ang Ang ganda. Oy, Love, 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 love. Si plastic, nilipad sa ilalim. Wala na plastic. Wala na plastic. Wala na, kaya yan. Masarap yan eh. Easy. Bulis na pangalan. Pangalan. Basic. Sige, last na to. 50 minutes na eh. Uy, ang dami. Oy, nako. Okay na yan, last na. Stop na tayo dun. Ano yan? Ilso! Hindi, bigyan na yan. Hindi, wala. Hindi pwede. Oliver mo. Wala! Alfred! Meanwhile. Game. Blindfold muna. Takpan mo siya. Takpan mo mukha niya. Kadalasan dila ako ah. Yan. Hindi ka ba nakakainga? Solid. Buno. Solid. Tamsi. Buno, tamsi. Ako na magbubaklat. Para hindi ka mahirapan. Kakain ka na lang. Subukan! Ayoko. Uy, nga ka na. Dax to. Swerte naman kayo. Ay, mo. May baligtad pala. Ito pala. Ayun, swerte. Oh, ito. Tamsi. Mayaya. Sana ito. Uy. Ay. Bunot uli. Wala. Oh, hindi. Tama na to. Sarap, Tama na sarap. to. Ito. Ang sarap Ulit. Wala ulit. Ito na. Uy! Di na kailangan pa. Ano yan? Baso. Ito. So, ayan ah. Ang daya. Sabi itlog na dilaw. Itlog na pula. Itlog na pula. Mukha tinamaan. Si Alfred Kulag. Hawakan mo to. Hindi, kumakain siya niyan. Taga parang yaki yan. Alam ko pula lang kinakain ko dito eh. Sige na. 1, 2, 3, go! Ubos! Wala, mahina.
guys, natapos na Champion. itong Champion. vlog namin na to. Champion. Madupang! Champion. Tatlo sa'yo, di ba? Dalawa, tatlo, isa. Isang suka! Yan. So, paano ba yan? Kung nagustuhan nyo itong video na to, subscribe na lang kayo, then like. So, next time ulit. Bye-bye!